Sangadahin nga ro ti surat ti pakasaritaan ni Ami. Dear Manong Nemi. Kunada Manong Nemi nga na duma-duma ti klase ti pubia. Anya ka di ti pubia? Dato ka di kita paset ti biyag nga nakabutbuteng. Wano, paset ti biyag nga napasamak iti napalabas nga saan tayo amalipatan. Wano pagbutbut ngan tayo napasamak. Mapasamak manen. Manong Nemi no naganus ti panunot ti may nga tao alalisto nga may pasagipsip kang kuwana dagiti agdama nga makitkita mangmangig ken aramid na. May segment kadagiti kang kanayo nga tumtungeg ken nagbibuya kada tinapintas sa programa iti Facebook Manong Nemi ket naawi sakmet tapno pinadas ko met iti nangted kang ka iti detalye deto'y pakasalita. Ngayon pagpakasik kang ka nga si kanti makamo nga mangurnos kastamaten asabi ko ma tamay ikari nga maibasa iti daytoy apakasalitaan muna iti daytoy nga programa. Ngayon sagbay nga ti amin Manong Nemi kablawan kayo tinaragsak na gasat nga oras yun ita Nemor Studio. Kastamatan ka nagidipadak na dumdumngeg ka nagbibuya nagiti OFWs nagiti akadaran tayo nga dan iti sabali nga pagilyan nga trabaho ka nagindeg daimbag ka naragsak nagasat nga aldaw tayo amin na sa kapada. Didadan puot ko Manong Nemi agnaed kami iti nakapimpindas nga lugar para kaniyag. Na naruna na makitak dagiti nakaparsuaan ako nada. When? Ada kami tinasilsil nga lugar. Ada kami iti sa kaanan uno bakras ti bantay. Ngem, nagpintas Manong Nemi nga lang aben dagiti presko nga angin. Ngagapo kadagiti aring gawis dagiti na berde nga kayo. Nangruna lang arudan Manong Nemi no adda kami iti igid ti karayan wenno kadagiti waig. No adda kami iti ungto ti kataltalunan wenno bangkag nga nakamulaan dagiti ateng pagay kanda dumapay. Agum uma ken agbangbangkag ken nagtaltalon ni Papa. Papa ti awag mi. Kiniadin ko nga June, Manong Nemi, duwa ka mga kabsat. Ni Mama, Manong Nemi, katumultulong keng kuwana at plain housewife. Ada kami ti may nga purok kabalbalayan nga dati sa kanan ti bantay, Manong Nemi. Bantay nga dani ti waig, ken karayan, kataltalunan, bangkag, ako nada. Presko, Manong Nemi, di kiti papaunag mi. Di kiti lames, di kiti nateng, dagiti karne ti manok, nga native, Manong Nemi, dagiti native nga baboy ako nada, kalding, baka. Imbas-pasar na kami matanda papaki ni Mama, Manong Nemi, iti panakasentro ti ilimi. No, pa, dua, talo nga oras, nga trabelen, Manong Nemi, ti jeep, kakaiso na nga jeep nga pagluganan. Agbasag idin iti grade 1 Manong Nemi pagpag na adu kami nga magmagna. Manipod iti barangay mi uno porok mi aging ka. Iti panakasentro ti ilimi. Manong Nemi nagpinta sa biyag kong kunak. Naragsak kami nga sang kapamilya. Ngem. Nakatakdak ka lang ngem Manong Nemi. Dahil may isang rabi nabuwak kami. Edita. Nadagtugtugtug Manong Nemi. Nit
Papang manunemi tinapan ng ilukat. Itiri daw nakariingak idi. Pimbangon na. Kat idi ilukat ni papang tiri daw manunemi simret nga dagos digiti armado. Ah, digiti armado manunemi. Papa? Anak, apay nakariing ka? Sino da? Awan, di pa pakadanakan nyo, hapsat. Kung may kamla makitagos. Apay, dito ti napili yung dagusan kat basit ti balay mi. Kakabsat. Talo da manong name nga nagiday ti salas ti balay mi. Idinto, tadamat na kakadwa da ti ruar. Edita, asid ganak ni mamang. Idinto ta ni Jun manong nemi kat nakariing matan. Pang, asin no da, apin nga darmas da. Awan ti pakadanagan nyo anak ko. Bilen, bakit? Ang mga no, adadakas da nga ramidan da ka na tayo lakay. Awan, sino kandi kita? Di kita bakong ko na nga rebelde. Nasayat mo tisakbay da, nasayat mo panakisarita da. Sa akong pagdanagan nyo, okay? Rebelde? Dagiti NPA? Shhh, wan. Ala, ama, no, may daka-recruiten lakay. Nangit ko kami ti radyo nga graira ita dagiti NPA dito lugar tayo. Ala, nakadaanon dan dito lugar tayo. Manong nemi, tuloy ko tinaturog, ng nakaringak matlaeng, at nairuamak namin nga dati sa pangagriing, ore awan klase mi. Ninanang manong nemi at dati kusina, napangko ni mamang ko na ako man napangko tinulungan. Naglutluto. Abay, adut-luto nyo mang. Ado, di kita pakanan tayo. Pakanan tayo da. Una ta, sanga ilit ang harot ida. Manuda, sanga pulo da. Abi nga datay lang timang pakan ka na kuhada, mamang. At damat na pantin sa bali ng balay. Ay, nakasta nakadaduda? Dito yung ano tin, nakadanunan dati, rabi na. So, dito yung agina na. Dito yung damat na mamigat, ha? Abi nga may sinudan. Abi nga, ado armas na. Anat NPA, anat rebelde. Anak, di kita kumun kontra ti gobyerno. Ala, kalaban ti gobyerno? Wine. Apeng nga tultulungan tayo da. Nasaya at damit, pasang nga ili damit. Suko na ni tatang mo. Tulungan na kita, awanan tato nga sao. Kapag iso manong naming aglawag, edita na kaidasar kami kininanang. Wen, kuna ni nanang. Kuna ni papang manong naming, nga eruan mo kano, di kiti taraon. Tayo da sango mangan, sango ti balay nga mangan. Nakataduda manong nemi, naglaing da nga mangan. Baglagid din ta. Ado tilinuto ni mamang manong nemi. Sagbay manong nemi nga pimanaw da, nagpakada, kinasarita da ni papang. May sa kadakuhada tinakasarita kang kuhana kat nangig ko ti saritaan da. Kadwa, awan di pa kananuan yun, nakam tumay. So nga, yung kamin, baka subli kam tumanin kas pagarikan. Nagpaano kayo, kadwa? Abay nga salutsudan. O rin sa mga salutsudan nung makita na kami, pamyanan kami. Sige. Sige, gananat kayo nga rod. Sige. Ay, Mrs. Thank you, Cute dati anak yo, Ananagan mo? Ami, Apo, awakan ti Apo. Kapsat, kunamlatan. Tito, ya. Ampi nga da armas mo. Armas, pangsalag na ko di biyag ko. Panglaban ko ka ti kalaban. Sino ti kalaban nyo? Dagiti soldado iti bulok a gobyerno. Ampi nga bulok. Shhh, tandi ka ano sa. Aling kami, kapsat. Sige ka doon. Thank you.
Nalbasan ti duwang alawas manong nemi dagiti met soldado iti gobyerno ng ibagbagada ti imay. Aldaw manong nemi saan nga rabi. Kat nakatangtangsit nakauyuyong da manong nemi agikugtar da nga guyod da ka dagiti lalaki. Sige, agkumo kayo! Yung may damit dito balay, pang, sinigijay. Anak, dagiti soldado. Soldado ti gobyerno? Soldado ti bulok ka gobyerno? Ako na jay, di ka nakasarita tayo di? Shhh, tagtagtagari. Umay dagtoy ni. Hey, sino ti pa nakaama dito? Siya, sir. Tumibong ka sa jay. Apay ka di, sir. Basta tumibong ka sa jay! Apay nga nauyong ka. Ala? Apay nga nauyong ka. Apay nga naungat ka. Bibigyan mo, ha? Kahit mo saan nyo kumahan niya ang pagkaramidan ti anak ko. Sige, agtumpala ka na kayo, sir. Kas may isang ubing manong nemi, imasadagak met iti ayan, dagiti nagtitipon nga lalaki manong nemi. Nga pakiramanan ni Papang. Kaduak ni Mamang. Anak, umandayo ka to ya. Ang mga nadadakas mapasamak. Ano kung matitakas ng mapasamak, Mamang? Apay nga nakuyuyong da. Nakapimpinas pa tinupormeda. Hidin to dirigidya imay idi nga rebelde ako na ayo kat kastamat ang imsa nga kumpleto. Sandang agpapada. Naman pa dumatarmas da. Shhh. Tinggan ta Mamang nun at ibagada. Kasta tirantak manong naimi kas may isang ubing inosente kahit kung maamuan kan makita, noan niya digdi mapasamak. Wen, di pa nakapangulo, digdi soldado, isot nang iba. Sino ka na kayo, digdi mang tultulong ka, digdi rebelde? Wano, da kayo mismo, ti rebelde? Sino pa nakapangulo, iti reto nga parok? Siya, sir. Natagan mo? Mando. Mandrohot. Saan, sir? Mando, Armando. Abang sikat na pilit na pangulo dito ito nga prok. Kaya siya mati binutusan da, sir. Kagawad ka, kapitan ka. Purok head lang, sir. Purok head. Awang kapitan dito, awang kagawad dito. Awan, sir, tadak nagkandidato yung naabak met. Kaya, kaano nga may dito digiti NPA? Anyat inaramid da kada kayo. Anyamat inaramid jo kada kwada. Inik kanyo idat kanan da? Abay kasi nga kagun eh. Ha? Mando? Ada idirabi nga limabas na dito, sir. No, NPA man digidi. Armado da. Na kayo na puro may damat akas kada kayo. So na lang ta. Adang nagpabada. Dalang na naka-t-shirt, ngam naka-pantalon, iti pantalon nyo. Amumi nga rebelde da, limabas dalahin. Saad na nga, nagtali na dito eh. Kaya nawan initad bigat ako ada, awam at dinawdawat na kada kami. Nagsasaw ka kanitipod, no? Pues, dakam nga rot iti dumawat kada ko ita, iti tulong. Temporaryo agkambo kam dito iya, purokyo. Kabuta mo mati abastumi. Ama Mando, sikat makamong dawat iti kontribusyon. Bagas, manok, nuad da baboy, kalding, yamang kalding. Kanda kaming kalapan iti naimas nga lamus dita buhaig kan karayan. Nalawag ka di, Ama Mando. Wala, sir. Isot ko na yun. Tasangkat nga dagiti NPA di tulungan nyo. Saan nyo nga rin nga tulungan dagiti NPA gabot lumamblaban na di gobyerno. Nalawag ka di. Na kami titulungan nyo. Tata kami timangmangtid ka na kayo sa laknib. Agyang kam ditoy. Tano umay dagiti NPA ditoy. Papatayin mo amin nida. Manong nemi
soldado ti saludsud iti panunod ko. Wen, saludsud da kini pang, apay nga, ikanta idat kaninda. Mano ti manok nga inalad da ditoy? Imbas ko mga sida tayo, sudad naman tintek sida, inalad da piti may isa nga baboy tayo. Inalad da piti may sakal ding. Anak, masukatan tumatlang di kita inalad da. So, ang pagdanagap. Di kita rebel, na minsan damat lang imay, nakipanganda lang imyan, di kita yukit ni. Nakabaybayag damat ditoyin, sa agbabartek da, manggulgulo da tirabi, paputok da, nakabutbutan. Anak, di wala tan pakibyangan ita. Kasi ti may sa ngarabii marong nemi, nagbabartek da kiti soldado. Wen, talo lang nga balay, iti balay mi iti ayanda. Nagpapaputok na. Yaw amin lang, manong name, paputukan da iti balay. Nakauyo-uyong matgayam da iti soldado, iti bulok a gobyerno, akas kuna ti may saka da iti rebelde, iti manong name. Ada makalawas dan manong name nga nagkampo iti purok mi, iti tanabuak ti sibubukel purok. Iti makangag kami ti ranipak dagiti paltog manong name na duma-duma paltog. Apay. Anak, umay ka ditoy. Tano makadanon ditoy dagiti aglalaban. Pumanaw ti ditoy. Ano nga aglalaban ako nayo? Naamuan dagiti rebelde nga dadto dagiti soldado. Rimaot dagiti rebelde. Madaman iti laban. Yapi nga kastoy. Yapi nga dito nga mintimayan daw. Hindi ba iramraman tayo, papang? Naging ka manong na yung makangig kami tinanapag. Nga umas asidag iti ayan mi. Adamang palpaltog ka na agtartaray. At ati mama pa'y manong na yung nga simre kabala at yung nagtibalay manong na yung kumulab kayo, anak ko. Kumulab ka, Helen, bagad. Iti makadakas manong nemi at nakapigpig sa nga putok, bimtak. No Jack Marino ko na ni Papang Granada. Iti asadag ti balay. Asus, makita ka. Adan ranyag manong nemi nga makikita. Adan di maur-uram nga balay. Mamang, ang mga noraman naman ti balay tayo. Pumanaw tayo ditoy. Ngayon sambat nga nagtignay ni Papang manong nemi nga sinapod Diyos anak ko. No saan talagit nga matamahaan dito, ti Granada mo na nyaman dito. Dito tayo latang. Manong nemi nagpaot ti diya mo manong oras ti putok. Ngam umad adayo damat ket din. Diya mo no sinno ti kamkamaten ket kumamkamat. Kabigatan na manong nemi adon dagiti may nga soldado teguna ni Papang manong nemi nga reinforcement kunana nagresponde nga katulungan dagiti soldado. Nga damat ten dagiti natay manong nemi nga soldado, damat dagiti natay manong nemi nga rebelde. Ako nada. Ako nakaamames. Diyak kaya takitain dilangan. Anak, kamukit kitain. Umakat sa mong pakibiyangan ita. So, dadatan di makamu. Awang ka dito nahiraman ka dito nga pumurok. Papang. Nadalima. Ana? Nauram ti balay na. Nahiraman na nga nauram. Nyamat din. Pumano tayo dito, Papang. Pumano tayo dito eh. Mapantay nag-suggest ang nga nariribok. Ada dito iti daga tayo. Ada dito titayan, tibiyag tayo. Nakariribok mo. Nagtal ng tumatlang ti amin. Manong Nemi, adadang nariribok, kunak, gabot na binalbaliwan dangin umong di kiti lalaki. Di kiti soldado.
pakiramanan ni Papang manunemi. Kanagdangran damaten, dugsulun damaten, di bakrangda, kanagitiputan, tipaltug da. Natapin doang ang paraot da manunemi, maisa kadakwada, niya tatamando, nga pa naka-head iti purok mi. Karanggas damaten manunemi. Egin ka. Nga nagdirangdang randa idi, dirangdang randa, dikiting galot da, gabutasan damat nga agpudno, tapalpalot po da, no sino, iti NPA, wano talaga, nga mangsupsuportar ka dagiti NPA. Saan naman lagi dia pinatay, dagiti ginalutan da, nga dinangran manunemi, ngam talaga nga imun iti panunod ko. Nagranggas matkayan dagiti ng soldado. Dagiti rebeldet umay kat saan damat nga mga ano. Manong nemi kalpasan di makabulan awan dagiti soldado. Imay manen dagiti rebelde manong nemi di magus da manen. Awamat inaramid da nga madi manong nemi ngam dapapang kini mamang ti voluntaryo nga nang ted kadakwada ti kasapulan da. Iti may isang arabi manong nemi na buwak manen ti lugar mi. Wan. Awan iti kalaban di kiti soldado nga magsarek da kada kiti balay. Iti sumrek da iti balay mi manong nemi kigtut kami. Glalalo idita. Dagos da nga kinimig ni Papang. Ano taramidan nyo kinipapang ko? Abay! Saan ka makibiyang titoy? Abay nga, matibasol ni Papang ko! Inwalin nakpay manong nemi ti soldado ulak lan iparusisi. Huwag. Nakibiyang met ni mamang manong nemi ni pati suna inwadag da. Inarakop mi ngagkapsat ni mamang manong nemi di irwardan ni Papang. Mga paisan yung igawin ni Papang. Anya naramitan na ka ni Papang. Nakawan ti marami dito. Anak ko man ti basol na. Hindi adada ni ti sangot ti balay manon nemi. Rimuk atak kininanang numampay ni mamang numampay gawid na nakarulsutak. Pag-isumat iti manon nemi nga pinasarangan dan ti paltog ni Papang. Anot basol ni Papang? Awan basol na po, awan! Nanangawan. Supporter may isang NPA. So tumultulong ka na giti NPA. Naimata nga ka mismo, tinaganos sa panunod ko, manong nemi, iti panang palto-paltog da kay ni Papang. Naltubaltugan da nga awanan gaway. Iti naganos nga panunod Kendrick Nak nga naimatangak. No kasanod nga pinatay ti amak manong nemi. As na ulit ikikismi kada mamang grama meteng ni John nga ading ko. Awamot pulos ti umaraya at tamubuteng damat digit karoba mi aglimlimang damat manong nemi. Naimulay din na ganun sa panunod ko di apasamak manong nemi. Ket tinantanda anak tilanga ken rupa ti kriminal a soldado ng papatay kini Papang. Adu manong nemi digidikas kini Papang abi musay kadedi nga oras kadedi nga aldaw. Unsya ka mo kanjak maawatan no niya ti bagbagada. Nga ti kanurumrumar nga damag, iti radyo, iti napasamak, iti lugar mi. Di iti natay kat nairaman da kano iti enkwentro. Ngayon na siya, ti pagsaludsudan kumano, at da iti agsaludsud no, anyat talaga napasamak, ibagak ti pudno. Awan ti kinalaban, di iti soldado, iti bulok, a gobyerno, no, di iti imay dala rin maot, nga nagirwar ka, di iti lalaki, inimbestigar da, pinagbalinda nga suspect nga bagbalin nga supporter o nanyaman dita. Nakaslawan anyaman na awang kaway da nga basta latan pinaltupaltugan da itakas iti na imatahag kang iniramid da ni Papa.
makailak-lahing huray may sak nga babae na kung nakitinakan ko. Balsin kay tumit, papatayan kay tumit. Hindi maitabon manong nemi, digiti sa nga pulo, ang pakiramanan ni Papang. Gusto nagmanto ka namin pinsan ti batog mi alangit, iti purok mi manong nemi. Nadungara, garubos nga luwa, kada kami, kada mamang, kini June. May samay-samat din manong nemi agbakwit nga pumanaw iti dahit nga lugar. Mamang, taramidan tayo mit. Hawanan ni Papakyo ng mga sakaso ti dagawon o talon. Diyan madgorot amo. Gusto nga pumanaw tayo iti dahit nga lugar. Paparantay nga rod maang. Hindi di syudad. Syudad. Sadyay. Nadakapsat ko na ikamang sadyay. Apeng hindi kasang kumapay lang, hindi kumati pimanaw tayo. Tanong pimanaw tayo kumedi, si Bibir kumapay lang ni Papang. Alasan ka nang salut-sutay. Basta isagana yun, di kita nasikan niya sagana yung arawatin nyo. Kananyaman na kayat yung itugot na ipanawan ito na itong lugar. Mang, kasano nga din no, mailit ito, tanim ni Papang. Hindi, kaligatan tayo ito yung may. Yung tunod-akil kayon. Sige. Irobot yun, nakitinaskin irobot yun. Tapanawan tayo dito nga lugar. Tsak to pulos malipatan dito nga lugar nga nakainagak, mamang. Subli-subli anak to. Kansang sarong karak to, tanim ni Papang. Kansang kung to malipatan, panang patay dagang ko anak. Papagayam sa dinungat at pagtungpalan dito pagkasalitaan ni pagayam tayong ami. Saan to nga tangag rebelde? Saan to nga saan to nga tanga umuli iti bantay? Uno sumangat. Saan to nga tanga sumangat iti bantay nga tumipon kadag iti rebelde? Padaanan nyo papagayam ti tuloy iti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga ami. Pimanaw kam nga road manong nemi dayta nga lugar. Pinanawan mita na kaya na kami nga lugar. Himay kami nakipagnaed manong nemi ti balay daan ti Isabel akapsat ni Mamang. Nalawat ti balay da, kanada mambalinda manong nemi. Nakipagnaed kami, him na ilasin siyempre iti bangami ako nada. Ni Mamang siyempre iti trabaho, gabot sa nga nakapagturpos, siyempre servidora iti karinderya iti sentro ti syudad. Dito yung may manong nemi ngayon tuloy iti panagbasa mi ngagtapsat. Dito ya ka naggraduar iti elementarya. Dito ya ka nagbasa iti high school manong nemi. Dito pa nagbalasan ko manong nemi adu dagiti umipos nga lalaki. May sa kadakwada manong nemi ni Harold Juan. Ni Harold manong nemi ket makulit. Horay pa yun saan kong ikaskaso isuna. Nga makulit. Nagleng at tumangsing. Gaman na tilupok. Banag nga itong paak ba't no ko. Ngayon kabut at kaya tikas tang ugali ni Harold manong nemi binalbaliwan na. Sorry ha. No madikang gati ugalik. Talagamat nga madi. Bastos ka. Manang chansing ka. Presko ka. Sorry nga, Rod. Apay nga nga sa isganak. Kras ka nga, Rod. Napigtas ka. Huh? Ang kabata kayat. Apay nga dinak kumakayat. Siyempre, ubing tapay. Data pa lang di high school. Apay nga, Rod, di kita dumagat ada. Tay, ni June. Da girlfriend nan. Sino ni June? Ni ading ko? Haan? Di classmate ko. Stamat na ka ni Henry, da girlfriend nan. Kahit ko matintimadaan ti girlfriend. Kasi kati kayat ko. Tsak ba't kayat pa eh? Alan basta di kayat. Ngayon kabutan na singpeten manong nemi ni Harold. Sige at nagbalinak mateng na siya at kangkuhan at na siya at maten.
Ang mga mat, nagbaliman na bastos sa kasuna. Ito namin sa nagundaway manunemi inawis nak ni Harold. Pamananda. Nadala man tagatangin, kuyog ganak lang. Si kapit nagpakuyog, si kapit nga lalaki. Alan agkuyog ta, tapno ibagada nga girlfriend nak. Ilastog nakmat. Sino kumat saan nga mangilastog? Sino kumat saan nga maragsakan? Kan mga ipanakal nga girlfriend ka. Kinuyog ko nga road manunemi ni Harold nga napanin di pa nakasentro ti syudad. Ita napasarde nga nakitutak. Apay, saan nga patuloy? Harold? Tapay, sino kabutin mo? Si Jenny? Pulis. Nagdapaltog na. Kat pulis mat, ano akong basol mo saan nakaanon ti pulis? Saan lang nga may mesa? Ado paltog na. Baka no ada kayad na nga reden dita. Abado tao. Saan na nga? Ang masasadag pa. Gura ka. Inta ka makibiyang. Inta amuan tanuan at mapaspasamak tita. Ganpo ta, agpilit ni Harold manunemi si Murtak met. Diya ka mo no apay no mampagtagtagargara. Sigun timang mangeg ko manunemi rebelde. NPA. Adada ito uneg ti pasdek. Nga pinalawlawan di kiti polis manunemi. Harold, agawid tan. Pumano tan nagsublit na di eskwela. Apay ko mga sila mabutbutan ka. Diya kahit nga may matangan ti kasta. Amom no apay. Kinama ko tagtagargarang na eh. Pumana ko titintuwi. Dakas di kita nga polis. Ano nga dakas di kita polis? Di kita NPA iti dakas. Makadanon da pa yun dito sa sentro. Apay kan, panawang kalatan. Bahala ka. Manong nemi, pimanawa akong sa dyan. Diyak kayat nga may matangan no. Nyaman ti mapasamak. Diyak kayat man ti makangig iti ado nga putok. Malagip ko lahat man manong nemi. Tinabasamak na di papa. Pinatay ti soldado. Awan basol na. Ita, pulis, kontra di kiti rebelde. No mapasamak ti pinaltok sa jay. Adaman ng matay. Inistorya kini mamang manunemi tinapasamak. Anak, abay ngamin nga napangkasadyay. Makulit ngamin ni Harold nang. Sino ta Harold? Ada boyfriend nun? Oo, pay mang. Kaskulaag lang. Nag-aram lang. Diyak pa kahit maki-boyfriend mo, bingak pay. Dapat lang. O rin to nadakan ti college. Anak, ikarkarigatan kayo nga pagbasahin. Ikang kahit tinaranya ka masakbahin yung kapsat. Basta singsingpet kayo, ha? Uri ka sa nutrigan. Iyaradok ti bagi. Para tinaranya ka masakbahin nyo. Uri no sisyak laing. Uri awanin ti amayo. Mang? Saan kayo nakasawa? Saan? Dapat ko ma. Dapat nang nakatulungan nyo nga magpabasa ka na kami. Shhh! Mga alak lang ti problema. Awan di ka sukat pa'y dadi papangyo. Sana ko nga gayan. Dadi lang papangyo. Kanon tayo tangin tayo sarong karan ti tanim na. Ito na makapagturupos ka di high school. Patasin tayo ito tayo. Mapansad dyan tap no. Sarong karan tayo tanim niya amayo. Intultuloy ni Harold manong name iti kinakulit na ngamjak pa'y kayat kunak timiki boyfriend. No pa damat na isang sangan nga riknak kinukuana. Manong name. Tayo na doon,
Kapot sampay nga panawin, kan masapol ang itong palak ni mamang manunemi, may sa natudyo nga anak. Nagraduan kami ti high school, manunemi, day din tinaudi para nakakita kini Harold. Napamisyonirong karan, manunemi, titanem, day di papang. Nakasamsamar kan itayan na, manunemi, kan karigatan mi dinandalusan. Nga di peruk nga pinanawan mi manunemi awanin tagindig. Talaga nga awanin tinagsubli ka nagtalin ed pay. Akas iti papanaw mi kit pimanaw kam aminin. Nagsangit ni mamang manunemi. Kabato siguro malagip na. Kinawaray siyak. Nagarubos mo dagiti luwag. Kas lagplaplas bak manunemi ti panunot ko. Tinay matanga ka na palang papatay dahil ni papang. Sinadjut ko kani mamang. Mang, saan ka din nga kumpunadang hustisya? Kaanon tong may kanti? Hustisya ti papatay ni papang. Anak, habang may tinagreklamo, datay ko ma. Datay kong kunadang balasang akon kat mawatag human rights. Saan ka din nga rombeng kumang umasidig tayo? Anak, italag-talagin nga po Diyos. Tawarin na nararamidan tayo. Naturay ti gobyerno. Isudalan ito ito. No gobyerno. Saan kundo nga malipatan na pulos dedi nga. Nga napasamak mamang. Alala. Hintayon. Agawit tayon. Puwano tayo ito yun. Tabarbarang makasublit ito tupay maminsan. Nga mangsarong kalitaran ti amayo. Mang? Ano nga tanong? No, ana? Agsursurak pa nagigim ti paltog. Tala pa pampanunot mo, ami. Ano nga tanong saan ako nagbasbasa ti college? E babanam nga rod. Again, piyak met. Tala pa pampanunot mo. Ano tanong ka NPA? Among ti biyag ti NPA? Nagrigat. Kan kalaban na ka ti gobyerno. Kanapin ko mag-NPA ka. Kahit kung ibalis ti panang papatay da kini papang. Nasibibiyag pa laing dedi ng papatay kang kuha na sa pulit. Wanita na, baka nagretiron. Nung nagretiron, sa pulit, tapapatayak man. Saan ang pulos kami kanitip? Muging ko tiro, langa na yung tao. Ninagan di mo pa mo, kananak, dakas na kibalas. Italag tayo kanapo Diyos ti amin. Alam, tilag na mapampanunot mong gobing. Hindi yun. Nagbasa nga rin college manong name wine. Accountancy iti kurso. Tareta ti kayat ni mamang kastamat kanyak manong name. Panalaing kanu iti mat. Nalaing kanu agkwenta. Dabay kakaasin ni mamang manunay may saksakat ti panagbasak. Kahit ko kumamot ni isardeng ang anak samong isardeng. Kakaasi kayo met mang. Ag triple job kayo pa yun. Agtrabaho ka pa trabi. Baka agsakit kayo. Awan ti pagdanagan. Ti pagyamanan tayo. Libre pagyanan tayo. Nasayad oray daan team. Intinda ka na tayo ti kagudot malaydan. Da pa nakakusina tayo. Da pa nakasalas tayo. Da kwarto tayo. Ay na, bayan nyo mang, ito nagturposak, adan itong trabahok, mangi patakder da itong tibukod tayo nga balay. Wain, kumatang tayo ito lute, sa ating patakderin ti balay. Irin ito takunan ni John manong nimi, ate, di mayat haramid ang tukit, mag-iasawa ka ti baknang, tapos hindi ka sakit baknang ganton, buwak na kam tumatang gani mamang. At ang sasawam met, John, pas nagmukit nagbasa. Laging ka, manong nami, nga dadig iti gundaw, kaslada sa pulet. Iti umong di iti lalaki. Sa dino ka tayo, then itaniayan ni Harold. Doon nga nga eskwela tayo na. Diya pag harod na saludsud ti address na. Hinapin sot pampanunutek.
Ay, apo. Jak malipatan ni Harold, manong nemi naman pa'y nakulit. Bastos ididamo nga nagbaling nga na siya. Jak libagan manong nemi nga damat idinalimad na mariknak kang kuha na nga na isang sangayan. Sungay takot kasalasap sa pulag. Adamat lahat na di lalaki manong nemi ngumat aribayan ngumas asideg. Adamat di mangilibas nga mangiligpit. Iti love letters da manong nemi. Kada kiti notebook ko. Nakasta nga tumakderag iti ka tugaw ko. Nga nakaparabaw. Manong nemi di kiti things ko. Manong nemi may sa kadakwada ni Dennis. Hi, Ami. Hi, man. Hello. Ako may boyfriend mo? Sampay nga panawin. Kumadod ka agar aram kanyak. Siyak ti may sa kadakwada. Mabaling ka din kung may kanto pasyarin di balayo. Uy, awang balay mi. Sa may isam, sa nag-agaw-awat itik pasyar. Sino na ito eh? Naka. Is na bera ka. Hanang isa namin bagbagal tipod no. Awang bukod mi nga balay. Makikabbalay kam lang. Kaya nasa anak nga agaw-awat ka dito umayamang pasyar kanyak. Kapot sa hanggang anak pa wala nga papaharem. Sakto nagpaharem. Ito na makapagturpos ako ang tinadang trabaho. Sa may sasika. Adasap sa pulang. Nasap sa pulang. The best friend ko di high school ak. Idi naggraduar kam ti high schoolen. Sumot na o di nga panakakita keng kuhana. Isot na kayo na kami ti ayat. Ita hamo malipatan ni Suna. Mabalin. Data siguro di ko nada nga first love. Apay, awang ka di kanyak, dada keng kuhana. Guwapo ak mo da. Guwapo ka kagpaiso, Dennis. Ang mata ko na ako, ano nga babalin ko? No, awang mo timarik na keng kana isang sangayan. Saan nga napupuutan, ti pa naglabas, ti panawen, manunemi, kasta unay, ti ragsak ko, kanda ragsak ni mamang, idagtor po sa kon. Oral lang makasangit ni mamang, manunemi. Edita, nakuyog na kon, nga nagmatsa. Ma, pa'y makasangit kayo. Malagip ko na di papang mo. Hada ko maiso na itamat, nga maragragsakan. Tas ikang ginaon ng anak mi kat nagturpos ka ni ti kolego. Kasla di mamay na no? Mano taon mo? May kamano kay di? Hindi na tayo ni papang mo. Grade 2 ak. Dito yung akong sentro. Dito yung syudad. Dito yung nag-grade 3 akon. Huri kasi kinaubing ko edi. Saan ko malipatan? Dagi di pasamak. Di pa nagpapatay da kinipapang. Sige. Dakasumot kami, napamumot kami binuya, yung gawid ka edi. Di saan mo ko man nakita? Nakita mo na kumangkat na natayin. Ngayon di pa nagpapatay da nga mismo. Ang garod. Kaslag subli-subli, nagpaplas ba kiti panunod ko, mama? Sila makikita tiro pa edi soldado ng paltug keng kuana. Dapat na gidigundawin nga. Matagtag-inip ko, mamang. Lipatan mo na. Ikatamuntan yaman nga gura. Nga da iti barukong mo. Orata nagturpos kan. Agtek ka di board. Kat sabi ko ma, makarawar ka nga dagos. Manong nemi, na ibag-unay ni Apo Diyos, idilikodan nga awanen ni Papang, tinarabay na ni Mamang, nang tatikir kempigsanan at mapaadal na, nakarawarak manong nemi, iti board exam,
Nakastrike ka kadangkos nga nagtrabaho. Umuna nga sweldo k manong nemi. Siyempre, hindi sa diya away. Apay, pisarong ka na ni Papang. Wala tadamog sweldo. Gastusan tayo. Ano ang gastusan? Expenses tayo mga rakilatilugan tayo nga sa diya. Alak, dito mamin sa langin. At madipagbagik. Apay, nagtumar kayo ko martik na yo. Kuno, mang, oray ta nagdaruduara kon, at ang pagsapula kon, gasdan nyo matanti, sobrang nga pa nagtrabaho yo. No, naskin nga ginanaka yon. Ta siya kung di makamo, edi pa nagbasa ni June. Nagtrabaho k latanan. Ngam saan na nagasidi. Oray ta damatin trabaho. Dito lang ano, dagos ka mag-asawa. Kung pa'y boyfriend ko, saan ako mag-asawa? Oray mag-asawak mang, saan kaya panawan? Sa dinumantayan ko, kadda ka. Malaksikin ni John insuntot ag-asawa, suntot subina. Yung saan tantong agsina mamang, oray na dantong asawak. At adumanan manong name, hindi kita agar-aram kanya. Hindi kita agar-aram kanya kaya siyempre professional damat. Alangan ba't masanga professional ka to? Agar-aram kanya. May tagbatan pas pasyaran dito balay, manong name. Bukod min dito yung balay, tadi antik yung pamilya, dakit adadan ti abroad. Iso nga saan nga naskan pa nga mangipatakder kami, ti bukod mi nga balay. Taintadan ka na kami dito anong name. At dumatan di kito umay mang paspasyar kanyak dito balay. Nukas nga muda manon nemi nga di kabigatan nagat bakasyon. Tayo tintulag ko kadakwada. Again kayo ti may isa nga malam manon nemi iti biyernes. Dakdo di balay nakasangpeta kon manipot ti pisina. Nakaway ba kadati unag ti kwarto. Takaslag subli-subli man ng kanyak tinapalabas manon nemi. Ngayon no, saan nga natin ni Papang? Baka saan ka mapimanaw sa diyaaway? Kaya kapag turupusok na tati high school, nga may dito siyudad, bunong college, agsisimparat manong nemi, dagri bang pambanunot ko, aging gana tugtog di silad, rito di silad ko. Sindeta, anak, at sa kailim, nagsabamat nga may mga pasyaran. Laro mo ka nito silad mo. Sige man, ayusak lang di bagik. Kaslawan ang yaman naman ng nemi nga rimuwarak. Iti silad ko, awmat, iti salas. Sa dinutayan na, dati sango. Abi di pastrikan. Iti kanulatan. Di mawas lang. Di mawas. Tsaka mo. Basta di maawasak-laan ko na na. Sino? Nga tayong tinagan ng baganan. Ala, nga kitahanin baka mamam siguro. Nagigtutak di makitak manong nemi ti may sana kaganoforme soldado. Mang, abay, sino makasapol kanya? Najay, soldado? Ni mamang man amon kakabutan ko't soldado. Papanawin nyo. Anak, soldado man mo no rebelde nagpakataon pasangaili. Sangwem. Napakumawang panagununin na kasasayat. Asin nga nga Jay? Asin gam atap nung mamom. Nalipata kami dinagan nan. Kasla Harold. Harold? Ni Harold? Soldado ni Harold? Mamom ka di? Kinarato harap di high school ma. Anong nemi? Diyak mong apel nga mabutay na. Ngayon karigatak ti masadeg. Hay!
Ami, gusta. Nakasanong kinapintas mo yun, napimpintas ka manitan, ha? Wow. Oh, apel ka sa tlangam. Apel ka sila kalamabuting kanyak. Guwapo akong sa uniforme ka. Harold? Soldado ka? When? Kata, may destino ak dito eh. Naamo ka dito balayo sa gabon na nga, di mauasak. Di mauwas kami. Di kayo delikado ako. Adada, Changi. May meriendada. Kumusta? Injaya manunemi ni Harold di dakulap na ngam kasla mabuti nga makialamano kang kuhanan. Ape kasla mapaspasawa ka. Ape kasla ada pa nagbutang mo kanya. Ape nga nagsoldado ka. Ape sut kinayat mo nga pagtrabahuan. Puon mi ti soldado. Ni papangko nagretiron. Mapang mo? Anat lang ni papang mo. Alagat, nakita mo ti kinagwapo ka nagawapan ni papang ko. Ang bali nga makita ni papang mo. Apay ka ma. Kasi, nusong bata na ko, hindi, yaw mo kanto ni papa. Apay, song batan ka. Kaararaman ka saan? Hindi pa lang ng fourth year high school tayo. Ako mo sa balang inaram ko, naggabasak ni college. Saan ka malipatan, Ami? You're my first and last love. Baliwak titi umay pumasyan. Tas anak to nakoporme. Tapos di ka mabutbuteng nga kasta. Abay nakabutbuteng ka dito soldado? Soldado tinang patay iti amak. Hindi nga rin ituloy papagayam nga ibasa. Kan igibos, no sa dino ti pagtungpalan na dati pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Ami. Manong nemi nakigtot ni Harold itimbagak. Nga inulit ko pa yung imbaga. Soldado tinang papatay day di papangko. Sigurado ka? Abe ko nga sana ka sigurado. Matangak ka mismo. Doabo ka lang matak. Nakaimatang. Nga inaramid ko pa tinagpakpakaasi ka di soldado. Nga nang ipasarangan ti arma life na. Iti nakaparin tumen nga amak. Nagpagpakaasi ti amak, nga saan na kumapapatayin, tawan ti basol na, nagpagpakaasi ti amak, nga kasanuntupay na kami nga pamilya na, nuwapo ka isuna. Ngim awan ang puso na di a kriminal na soldado. Awan basol ti amak, pinapatay na. Maarig na tinatek na ti ato nga bala ti bakina. Iti imatang mi nga pamilya na. Malagip mo, dadi pa nagbuteng ko ka iti pulis. Iti high school tapay laing. Tuntun na mi din no anya, di ka po no na apay nga kabuteng ko at napaltog na. Yung saan ko ang istorya ka. Harold, noon yaman ti marikrik ng kanyak. Lipati mo. Kabutasan ak tumagayat, itikasken ka. Manong nemi simrek ako ni Tunek ti balay, kadya ka mo, no pimanaw damat tendi kita nga soldado, soldado iti bulok a gobyerno, akas ko na idi, dedi rebelde manong nemi nga nagdagos iti balay. Kinasarita na ni mamang, anak, samo nga sa nga padaen di kita soldado.
Mamang, sabali din ang papatak ni papang mo. Sabali mat ni Harold. Masaludsod ko man. Ano't mariknam kini Harold? Apay saludsudan nyo palang no, anyat mariknak kini Harold. Siyempre kagurgurak, dapat kagurgurak kami digit soldado. No kumasat saan ng soldado iso na? Patuloyam ko matiriknam. Nagaram ka nga ni Harold di high school kayo, di ba? Iti tuntuntunag kang ka, nga da nag-araram kang ka, nga di mo pala kahit makinubyo, tadi mo pala kahit kaputubing kapay, nga maanya idintinariknam kang kuana. Mama, kinapudno na kita damat na idinalimit na kini Harold. Isudagbasa kong college sapsapulik ni Harold. Malaglagit ko ni Harold. Ado tagan-aram kanya kamjak kayat idaga po ta, nagtalin na ed, tinaisang sangin na riknak ni Harold. Ngimitay nakitak nga ni Harold ket soldado. Saan ko na ito ni Suna? Saan ko na kahit Suna? Tadakto kayat magkaasawa ti soldado, kasoldado ti ang papatay ka di papang. Wala, nasoldado at pangandeng mo. Hanggang kasanon sa mga malipatan ni Harold. Kasanon nagtalined det ang aya. No? Nakiming imposible nagtalined det yung ariknak na ayat, mama. Kapata talaga nga kagurgura ko ni Suna. Kagurgura ko ni Suna. Sige. Ngayon saan kumamabagtaran ti ba nagtrabaho? No kagurgura mo ni Suna kita, adu matagit agar-arag ni kasabali, ibawi mo datarik na. Kanintong dumtengan ti panahon nga magpamilya ka, pero bang una yata? Awan, ti pagtanagan nyo, mamang, saan ako nang kasasawa? Sa uday ta, iti agtalin na itirik na, iti may maysa. Mama? Anya tirason no abin di mo kaya ito ni makiasawa. Gamot na talagang ipatpatik mo ni Harold, di ba? Mama, alis tulay nga lipatek. Manong nemi kalpasan ti makalawas. Rabi, imbaga ni Mama, nga daw may mangpasyar kanyak. Sige ma. Sino nga takadakwada? Kada kita agar-aram kang ka? Mabali mo patangan na sino. Jakmat mamad to, mama. Kinunak man ng naming adag parparik na kanya. Iso nga ta? Manong nemi idi makitak. Nakaproformal tilangana. Timagder. Mas dagag met manong nemi nagsapat dagiti mataming umis-isamak. Umis-isamat. Flowers for you, Ami. Harold? Ape ka saan ka naka-uniforme? Saan akmat ka naka-duty? Kanapay ko mag-uniforme at kamabuting ka tinuniforme at soldado. Diyak ka di matkunakin ka? Nga diyak kayat di makirelasyon nun kaya asawa at soldado? Ami, saan nagpapada ti tao? Ken sa mo ipabasol kanya, ti basol de din ang papatay ti amam. Sa mo pangarikatin tapuso. Harold, abay nga isot na pilim na tang trabaho. Gabota,
pamilya mi ti soldado, militar. Ngam no, kidawem nagikatak, aramidak. Para lain ken kadata. Mawatak tiriknam. Inad-adal ko, daan ka ti pubya, nga makakita ka ti paltog, uniforme, ti soldado. Malagip mula malagip na di pasamak. Ado ti kakasta. Kat may saka. Nga na matang mga mismo ti panang patay dati amam. Ngimaulitek. Ti basol ni Juan sa basol ni Pedro. Kat no talaga, nga di mo kayahat nga may saka soldado. Ag katak. Alis tumot lang. Sa trabaho sa bali. Alis tumot lang nga may salang atawan nga agbasag. Makompleto ko iti kasmat laing kang ka. Accountant? No? Sana tanaron. O nangan tinagmat kaya itong soldado Nagit. Paslak lami, itistino lang sa Mindanao. Ha? Isang ka lang arno sungbatan Dakila problema. Nagrigat ti makiasaw at soldado, basta soldado. Isong argagi katak. Sigurado ka. Gabot iba't patek ka. Iba't patek ka unay-unay, ami. Anong nemi di day di agundaway nakiktuta ki di arakupan nak ni Harold? Soldado ti mga arakop kanyak. Sana ka soldado. Anak ko na uniforme. Ni mapera ko pa sa sinungbatan. I love you. Nakabibayagin. Di ba? O di sa high school ti pelang hindi kat marignak nga damatan pa na kayat mo kanya. Di mo na kayat pelang na maging boyfriend, di ba? At ako man sa bali boyfriend mo na talagang sana kang saktipat patig mo. Nakasmat kanya. Harold, I love you. Samoy, sa nagtarupang tirupa. Alam. Manong naimi sanggon nga na idisi dahil bibig ko. Gabata nagbalagi ni Harold nga nangamal anang nanam. Impalubos kon manong naimi tamariknak tinisang sangayin nga rik na. Ngay di aksina dagi bibig mi manong naimi alawon menti angis mi. Harold, Ami, I love you. I love you too, Harold. Manong nemi kalbasan ti makatawen when nga balbaliw nga panagbasa ni Harold kalbasan ti managikat na iti serbisyo. Dito matan nga nakastrakt sa bali nga trabaho na manon nemi mga opisina madakas kanya. Kat duwa nga tawen ti relasyon mi. Kalbasan data binangon min ti pamilya. Naurnos ka naragsak a pamilya mi. Kasi ting karik ini kini mama manon nemi ora dan asawak sa anak sumina ken kuana. Di June, manon nemi nakapaggraduar maten kanadamat na asawa na. Iso ti si Mina. Ni mama, adalat takada kami. Tani mama manon nemi iso ti nakaan anos ang mga aywanan kada kiti talong apo ko na kada kami kini Harold. Italayang nabingit manon nemi sakbay ngayon and patulod kang ka dagiti darlia na pakasalitaan pinasirmititan ni manen di papang. Iti nasal sa lapaset manon nemi ti probinsya tayo. Iti lugar manon nemi na kay nakak. Iti lugar nga nagubingag. Iti lugar nga nakangigak kadag iti putok. Kan asod. Iti lugar nga nakaimatangak. Iti manon nemi nga pinapatay di papang.
Ngam kasko na ni Harold, saan ngagpapada, dagiti soldado. Saan ngagpapada di tao. Anong nemi? Hagigakalag ito'y, adapat lang pubiyak. No mabaling nga kayat, makakita iti naka-uniforme nga pulis, nga nakaadagam di paltog, nang naruna ka nagitay uniforme ti soldado. Saan pala nagkat dahil nga pubiyak? Tanong kasta nga nakalukat ti TV kita ada may pagpaboya nga dati aglalaban nga pipindaltog. Kaya tabuyain. Intipag ni TV. Manong nemi, nakumayasta, naragsak kami asang kapamilya. Nagbalingan na 50 asawak manong nemi sang chichiks. Napudno unay kanya, kakasmat ti kinapudno kang kuwana. Kat dahito nga ro, ti pagkabuklan, ti pagkasalitaan, ti biyag ko, ti biyag mi, adyak to pulos malipatan manong nemi. Ngayon na minsan, kat may sakabing ka naging biktima. Iti nagbaitan nga ranget, dagiti rebelde, kat dagiti soldado iti gobyerno. When? No, kasta manong nemi, tagunadan, no, adda dagiti dumteng nga kasta pasamak, adda madala dumteng nga talinaay ken sebeng tibihag. Tagunadan, no, nang lagabman, tila batog nga langit, sa alang agnanayon, no, dagat umbaas tumatlayang dagiti ulat. At sabi ko matatamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga di mga kinagbuya, manong nemi more power to your program and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo. Amen.